At hindi ko ay pamot mo light. Ayo. Let's go. Hi. Light. Mana? Kabidyo baga. Pause mo naman na. Pause. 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 Lad, pause mo lad. Pause. Pause. Mura, paligre. Pagbuhat na. Ano dyan naman? Meron ba nagaganap dito isa para lang malaki dito, di ba? Dahil. Tapos nahuwa. Dito nung bunga. Ang tower ka na. Masan ka? Diyan ka, hindi ka magluwas. Ay, dyan, salit kong bag. Uy, ay dyan. Makana dyan ako ah. Ano subado ko dyan ang pinatong kusod na? Ay, ini. Pause it. Ah, yun na ni. Hindi na. Nakaapat na. Sipo rin din. Hali, maganda. Tuyalag. Device. Yan na. Start na natin. Na. Panginoon po naming Diyos, banal ka po at makapangyarihan sa lahat. Sa umagang ito kami po ay lumalapit sa iyo. Nawa ikaw po ang manguna sa amin sa araw na ito hanggang sa matapos kami sa aming immersion. Ama, pagtumbayan niyo po kami sa araw-araw naming paglalakbay sa mundong ito. Ama, salamat po at palagi kang nariyan sa amin. Bigyan mo po kami ng kalakasan para sa aming paglalakbay. Nawa Ama, mapagtagumpayan namin ang misyong ito sa aming buhay na malampasan namin para sa aming kinabukasan. Ama, maraming salamat din po at sa araw-araw na kami po ay nandirito, ginagabayan niyo po kami. Huwag niyo po sanang pabayaan ang bawat isa sa amin. Nawa, bigyan kami ng kalusugan, magandang pangangatawan at healthy, magandang pag-iisip at nawa, matapos namin ito ng maayos at walang mangyaring masama. Ama, bumabalik tawag po kami sa ngalan ng Panginoon